Hello guys, welcome to my YouTube channel. I am Glenn. This is Ali without Ali. So I am alone here. So I am here now in Jeddah, Saudi Arabia, the tallest fountain in the world. You see that one? You see that one? That's a fountain, guys. Full of water, full of beautiful place. Yan yung fountain dito. Nagla-live ako kanina. Ay yung pagla-live ko, siguro nagla-live yun. Ay pag live ko hanggang 15 minutes, wala nang video na nakalabas. Ewan ko ba ba't anong nangyari. Siguro may motor dito or may show ko yun, may sirena. Pero ang boses ko, andyan naman. Alam nyo ba guys, ang daming pagi at saka isda at saka alimasag dito. Kaya lang may barrier. Tingnan nyo, may barrier dyan. Dito na corner yan, lahat may barrier. Para bawal manghuli ng isda, alimasag, at saka mga clam, mga dangkya dito. Huwag niyo makalabas. Ayan, kitang-kita ang ganda na fountain. Ayan dito, dagat yan. Dagat, tapos sa gitna niyan, dagat yan. Ayan, dagat. Sa gitna niyan, andyan nakalagay yung fountain. Diba? The tallest fountain in the world here in Jeddah, Saudi Arabia. Yan, maganda diba? And guys, may sampagitan na bulaklak dito. Ang bango ng sampagitan na bulaklak. Oh, diba? Yan yung fountain. See that one? That's a very tallest fountain. See? Yan, dagat yan. Ang ganda ng view. Yung dagat. Yan, very nice. Tingnan mo ang taas ng fountain. Yan, White House yan. Napakaganda. See? Ganda ng building na yan. Yan, this sampagita. Parang sampagita guys. Ang ganda. Oh, namumunga pala, may bunga. Yan oh. Rambang parang sampagitang amoy. Ayan, parang sampagita.
Amoy parang sampagita. Ang ganda. May bunga pa. Ewan ko lang kung anong bulaklak to. May bunga. Sa taas niyan, niyog na walang bunga. Mabuti pa tong bulaklak, may bunga. Sa gilid niyan, yun yung fountain. Meow. Yan, dami pusa dito. Meow. Nagre-relax. Nare-relax yung isip mo. Nakaka-relax. Kasi yung simoy ng hangin. Ang simoy ng hangin ng dagat, napaka-ganda. So guys, ayun, nagabaan ko. Hilabdan ako ang bulak, natunok ko sa bulak. Siguro, natinik ako sa bulak kasi pinakailamin ko yung bulaklak na yung parang pagkita na yun yung sakit. Yan kasi yung napakialam mo. First time ko itong nakita, yung first and actual. Yun, ang ganda pala talaga.